Hello mga par, pag maka-encounter kayong gantong truck, gantong makina ng Sino truck, MC11 or MC13 engine model. Pag naka-encounter kayo ng ayaw umandar yung makina, buksan nyo lang itong mga paro. Tapos may fuse dyan. Yan yung dalawang fuse na 60 amperes yata yan. Tapos itong isang fuse dito na 30 amperes. Minsan pumuputok yan mga par, kaya yung makina ayaw umandar. Minsan din naman itong suction control valve dito sa high pressure pump or tinatawag nila is metering valve, fuel metering valve. Minsan din naman sa mga sensors. Yan lang mga par, all goods.